Magandang araw sa iyo. Ang pag-uusapan natin ngayon, isang paksa na talagang yumanig sa buong mundo, ang Epstein Files. Oo, grabe yan. Nakatanggap tayo ng isang documentary script na tumatalakay sa isa sa pinakamalaking paglalabas ng dokumento sa kasaysayan ng US. At ang misyon natin ngayon, simple lang. Himayin natin. Himayin natin. Ano ba talaga ang laman nito? Bakit sila mahalaga? At bakit parang pagkatapos ilabas ang 3 milyong pahina ng ebidensya, mas marami pa tayong tanong kaysa sagot? Totoo yan. Hindi tayo rito para magbigay ng opinyon, kundi para suriin lang yung impormasyong nasa harap natin. Lalo na yung binuhos ng US Department of Justice noong Enero 2026. Lahat yon, dokumento, video, libu-libong litrato. Lahat. Handa ka na bang alamin kung bakit ang paghahanap sa katotohanan ay parang mas nagdulot pa ng kalituhan? Tara, simulan nating buklatin to. At mahalagang tandaan na yung paglabas ng lahat ng yan, resulta yan ng Epstein Files Transparency Act, isang batas na pinilit talaga ang gobyerno na ilabas ang mga dokumento. Ah, kaya pala. At habang sinusuri natin ang mga ito, isang tema ang paulit-ulit na lumalabas. Hindi lang to tungkol sa krimen ng isang tao Hindi. Hindi. Tungkol to sa isang sistema ng hustisya na tila may dalawang pamantayan, yung tinatawag nilang two-tiered justice system. Ah, yung isa para sa makapangyarihan at mayayaman? Eksakto. At isa para sa lahat. At sa pag-uusap natin, makikita mo kung paano yung temang yan ay nakakabit sa bawat aspeto ng kasong to, mula sa buhay ni Epstein hanggang sa misteryo ng pagkamatay niya. Sige, simulan natin sa pinaka-basic na tanong. Sino ba itong si Jeffrey Epstein? Paano naging isang misteryosong bilyonaryo ang isang dating, math teacher sa Dalton School? Yun ang malaking tanong, di ba? Kasi ang modus operandi niya, kakaiba. Hindi lang siya basta nakikipagkilala sa mga sikat. Hindi lang yun. Talagang isinisingit niya ang sarili niya sa buhay nila. Nagpupondo ng science projects, nagbibigay ng payo sa buwis, tapos nagho-host ng mga party sa mansyon niya sa New York, Paris, sa isla niya. Parang yung social circle niya ang naging pinakamatibay niyang kalasag. Yun nga. At nasubok ang kalasag na yan noong 2005, nagsimula yung investigation sa Palm Beach, Florida. Ah, ito yung simula ng lahat. Oo. Dahil to sa mga sumbong na nagbabayad siya sa mga menor de edad para sa masahes, pero alam mo na nauuwi sa pang-aabuso. Pagsapit noong 2006, sapat na ang ebidensya ng mga pulis. Handa na silang sampahan siya ng maraming kaso. So dapat doon pa lang. Tapos na. Dapat, pero dito na nagsimulang maging malabo ang lahat. Kasi sa halip na harapin niya ang federal sex trafficking charges na pwedeng habang buhay na kuluyon, Habang buhay. nakakuha siya ng isang kasunduan noong 2008 at ito yung naging kilala bilang sweetheart deal. Sweetheart deal? Anong klaseng deal yan? Parang ang gaan pakinggan para sa bigat ng krimen. Eksakto. At yan ang sentro ng kontrobersya. Sa halip na federal charges, mas mababang state charges lang ang hinarap niya. Ang sentensya, 13 buwan lang sa kulungan. 13 months? Na talagang nakakagulat. May isang 56 pahinang draft indictment na handang-handa na nung isampa laban sa kanya. Teka, 56 pages? Ibig sabihin, hindi to basta-bastang kaso. Mabigat na mabigat ang ebidensya nila noon pa man. Sobrang bigat. Naglalaman yun ng 30 criminal counts, kasama na ang federal sex trafficking. Pero yung dokumentong yan, hindi kailanman nakarating sa korte. Hindi sinampa. Hindi. Ang desisyon na i-archive lang yun ang nagpanatili sa kalayaan niya para sa isa pang dekada. Dito pa lang, sa simula pa lang ng kwento, kitang-kita mo na yung special treatment. Ang unang patunay ng two-tier justice system na sinasabi mo. Yun na yun. Isang dekada. Grabe ang epekto ng desisyong yun, no? At yung dekadang yun ang nagdala sa atin sa mas malaking gulo na siyang laman nitong The Files. Linawin lang natin sa iyo na nakikinig. Pag sinabi nating Epstein Files, hindi to iisang folder lang Hindi. Collection yan. Collection ito mula sa iba't ibang legal na laban. May dalawang pangunahing source dito, di ba?
Oo, at mahalagang ma-differentiate natin yan. Yung una, galing sa kasong sibil na Giuffre versus Maxwell. Ito yung dahan-dahan inilabas hanggang 2024. Ito yung may mga flight logs at testimonya. Tama. Yung pangalawa, na siyang mas malaki at mas bago, ay yung 2026 release mula sa Department of Justice dahil sa Transparency Act. Dito na pumasok yung mga email, surveillance logs. At mga ebidensyang nakuha mula mismo sa safe sa bahay niya. So, we have flight logs, emails, photos, ang dami. Pero may isang paalala ang DOJ na medyo nagpagulo sa lahat eh. At ito ang pinaka-critical na punto para sa tamang pag-unawa. Nilinaw ng DOJ na ang pagkakabanggit ng isang pangalan sa files, kahit pa sa flight logs, ay hindi otomatikong katibayan ng krimen. Paano yun? Sabi nila, walang iisang client list. Ang pagkakasama sa mga dokumento ay patunay lang daw ng proximity. Proximity, pagiging malapit. Pagiging malapit sa isang criminal enterprise, pero hindi raw ito direktang prueba ng pagkakasangkot sa krimen. I get the legal distinction, pero parang ang dali sabihin yan para sa DOJ, di ba? Lalo na kung iisipin mo yung dami ng proximity ng mga makapangyarihang tao sa isang convicted sex offender. Yan mismo ang sentro ng debate ng publiko ngayon. Para sa mga kritiko, parang isang paraan to para sabihing, may nakita kami pero wala kaming gagawin. Parang ganun nga ang dating. Pero para sa DOJ, ito ay pagsunod sa legal na proseso kung saan kailangan ng matibay na ebidensya para sa bawat akusasyon. At yung tensyon sa pagitan ng dalawang pananaw na yan ang nagpapahirap sa paghanap ng accountability. At speaking of accountability, isa sa pinakamalaking hadlang dyan ay yung pagkamatay mismo ni Epstein. Balikan natin, Hulyo 6, 2019, inaresto siya. Tapos isang buwan lang. Oo, Agosto 10, natagpuan siyang patay sa kanyang selda sa isang high-security federal jail. Ang opisyal na hatol, suicide by hanging. Case closed. Pero habang binabasa ko tong script, may isang detalye mula sa mga bagong file na talagang hindi ako mapakali. Kasi kinuestiyon nito yung buong official story. Tama. It raises an important question about what really happened that night. Mula sa mga dokumentong inilabas noong 2026, particular sa FBI observation log mula sa gabi ng Agosto 9. The night before. The night before, oo. May isang discrepancy. Bandang 10:39 ng gabi, may naitalang flash of orange na gumagalaw paakyat sa hagdan patungo sa nakalock na tier kung nasaan si Epstein. Flash of orange? Oo, at ang description sa log, posibleng isang inmate. Sandali, posibleng isang inmates, isang nakalak na high-security tier sa gabi. Hindi ba't imposible dapat yan? Eksakto, according to the jail staff themselves, highly unusual ang ganoong pangyayari. At ang mas nagpapagulo dito, salungat to sa naging opisyal na paliwanag ng Office of Inspector General ng DOJ. Anong sabi nila? Sabi nila, ang nakita sa camera ay hindi inmate, kundi isang corrections officer lang na may dalang kulay kahel na komot, orange linens. So, the log says inmate, pero the official report says linens. Ang layo ng pagkakaiba. Hindi ito direktang ebidensya ng foul play, pero para sa pinakamahalagang preso sa Amerika noong panahong iyon. Nakakabahala. Ang ganitong klaseng kapabayaan sa seguridad ay nakakabahala talaga. At nagpapakita ng malaking problema sa sistema. Ipinapakita nito na ang kulungan na dapat sana'y pinaka-secure para sa kanya ay puno pala ng butas. At yung kawalan ng malinaw na sagot sa simpleng tanong na yan, yun ang nagbigay daan sa napakaraming conspiracy theories. Grabe yung mga detalye tungkol sa pagkamatay niya, no? Pero kung may mas nagpagimbal sa lahat, ito yung mga pangalan at sitosyong na lumabas mismo sa 3 milyong pahina. Ito na yung main event, kumbaga. At ang nakakagulat sa files ay kung gaano kalawak ang network niya, mula politika hanggang British royalty at maging sa mundo ng tech. At ang network na yan ay bipartisan. Sa isang panig, si Donald Trump, nabanggit ng mahigit 3,000 beses. 3,000? Oo. Bagamat walang bagong kriminal na alegasyon laban sa kanya, ipinapakita ng mga dokumento yung lawak ng social interactions nila noon.
Sa kabilang panig, si Bill Clinton. Si Clinton. Merong mga bagong labas na litrato na nagpapakita sa kanya sa mga intimate social settings kasama si Epstein. Kasama na dyan yung isang larawan sa hot tub. Mayroong ganun. Meron. At mga flight manifests na kumukonfirma sa mga biyahe nila sa Africa at Europe sakay ng pribadong jet ni Epstein. At hindi lang sa Amerika, tumawid pa to ng Atlantic. Sa kaso ni Prince Andrew, mas naging damaging yung mga bagong file. Oo, lalo. May mga bagong litrato na Jumano'y nakakasulbot sa akin na nakaluhod sa ibabaw ng isang babae na lalong nagpapahirap sa mga nauna na niyang pagtanggi. At ang network na yan lumawak pa sa tech world at ipinapakita ng mga file kung paano niya patuloy na niligawan ng mga tech elite kahit pagkatapos na siyang makonvict noong 2008. So kahit convicted na siya, tuloy pa rin. Tuloy pa rin. May isang email noong 2012 kung saan tinanong ni Elon Musk si Epstein kung kailan gaganapin ang wildest party. Meron ding mga tala ng tangka ni Epstein na i-blackmail si Bill Gates tungkol sa isang di-umanong affair. Grabe. So ang conviction niya parang walang epekto sa social standing niya. Parang wala. At ang epekto nito, pandaigdigan na talaga. Sa Poland, inanunsyo ni Prime Minister Donald Tusk ang isang investigasyon sa isang satanic circle. Satanic circle? Oo, na di umano'y nag-traffic ng mga babae papunta kay Epstein at sinisilip nila ang posibleng koneksyon nito sa Russian intelligence. Naku. Sa UK naman, nag-resign si Lord Peter Mandelson mula sa Labour Party matapos lumabas sa files na tumanggap umano siya ng bayad mula kay Epstein. Ang gulo, di ba? Ang gulo. Ipinapakita nito na ang network niya ay hindi lang para sa social status, parang kasangkapan talaga. Isang kasangkapan para sa impluensya at posibleng proteksyon. At sa gitna ng lahat ng mga sikat na pangalan at malalaking issue, may isang kapabayaan na isiniwalat ang 2026 release na para sa akin ay ang pinaka-nakakakilabot sa lahat. Ito yung pinakamasakit. Oo, at ito yung trahedya para sa mga biktima mismo. Habang nakatutok ang mundo sa mga politiko at bilyonaryo, may nangyaring malaking kapalpakan. Sa pagmamadali ng Department of Justice na sumunod sa Transparency Act, nabigo silang i-redact o takpan yung personal na information ng halos 100 survivors. Sandali, ang hirap iproseso niyan. Pangalan, address, at kahit driver's license ng mga babaeng inabuso noong sila'y mga bata pa, nilalantad sa buong mundo. Nilantad! Mismo ang gobyerno na dapat magpoprotekta sa kanila, sila pa ang nag-expose ulit sa kanila. That's just devastating. Inilarawan ito ng mga biktima bilang re-traumatizing. Isang pagdataksil mula mismo sa sistemang dapat sanay nagbibigay lunas sa kanila. Siyempre. Bagamat mabilis na tinanggal ng DOJ yung mga documents online para itama yung pagkakamali, nangyari na ang pinsala. The damage is done. Oo. Ito na marahil ang pinakamasakit na dagok sa isang kaso na puno na ng institutional negligence mula pa sa simula. May isa pang detalye mula sa mga interview ng FBI sa mga biktima na talagang tumatak sa akin. Ang hirap basahin. Ikinwento nila kung paano nag-operate sina Epstein at Ghislaine Maxwell. Hindi lang sila basta nangaabuso. May mas malala pa. Ginagawa rin nilang recruiter ang mga biktima. Ito ang isa sa pinakamadilim na aspeto ng kanuyang modus operandi. Binabayaran nila ang isang biktima para magdala ng ibang mga kaklase o kaibigan. Para mag-recruit mang iba pang biktima. Oo, na lumilikha ng isang paulit-ulit na siklo ng pagsasamantala. Ginawa nilang bahagi ng krimen ang mga biktima mismo kung saan ang trauma ay nagiging kasangkapan para sa mas malawak pang pang-aabuso. Psychological manipulation at its worst. Nakakakilabot isipin na pagkakapos ng lahat ng pinagdaanan nila, ang sistema pa mismo ang muling maglalagay sa kanila sa alanganin, parang walang katapusang trauma. So, after all this, anong nangyari? Ano ang sinasabi ng DOJ ngayon? Dito na tayo sa kasalukuyan. Ayon sa Department of Justice, kumpleto na raw ang kanilang pagsusuri sa mga file. Kumpleto na. Oo. At wala na raw silang nakikitang basehan para sa mga bagong kaso kriminal. Para sa kanila, tapos ng investigasyon. Para sa kanila tapos na. Pero para sa publiko at lalo na para sa mga biktima, ang paglabas ng 3 milyong pahina ay hindi parang pagtatapos Sa halip, para itong isang resibo. Resibo? Maganda yung term. Isang malinaw na ebidensya ng pagkabigo ng buong sistema.
Nasa atin na ang mga litrato ng mga presidente at prinsipe, ang mga email ng mga bilyonaryo, yung mga logs ng depektibong kulungan. Ang tanong na lang ay may mangyayari ba rito? Tama. Ang Epstein Files ay hindi na isang sekreto. Isa na itong makasaysayang talaan. Isang record kung paano nabibili ng yaman at kapangyarihan ang immunity at kung paano paulit-ulit na binibigo ng mga institusyon ang mga pinaka-nangangailangan ng kanilang proteksyon. Yun ang masakit. At iiwan namin sa iyo ang tanong na ito para pag-isipan. Sa isang sistema kung saan ang hustisya ay maaring maantala, mapag-usapan at tuluyang mabura, posible pa nga ba ang tunay na pananagutan?